What's up guys? Kambyo, Moto here. May pupunta na ako ngayon na kukunin ko yung GoPro Hero 7 ko na reserve kasi hindi pa bayad. Bale ano din siya. Bale sa online seller din kaso tingin ko mas legit to kaysa yung nauna kong binila, no. Tsaka mas ano siya. Siya yung pinaka cheapest na GoPro Hero 7 na brand new sa market na nakita ko. Pwede siyang, itong kagandahan pa nito eh, kasi pwede siyang pick up dun sa mga branches nila. Diba? Hindi ka mangangamba kasi dun pa lang mismo, machi-check muna kung brand new ba talaga, good item. Dito ako ngayon sa kabahan ng Pitwason, Quezon City. So, along Pitwason lang din yon, Pitwason na lagpas lang ng EDSA. So, meron silang branch dyan, Quezon City area. May ibang mga branch pa sila bukod dito sa Quezon City. So, ako na lang mismo yung pipick up kaysa yung ipapadala pa. At least, makikita ko agad yung item, personally. Nakakadala kasi yung ano, diba? Deliver. Nireview ko naman tong seller na to, mukhang ano siya. Legit talaga siya. More on ano sila, mga digital cameras, pang vlogging ano, camera. Tapos marami siyang reviews sa Facebook. Meron din naman sa ano, sa Lazada, parang ano pa sila, bago pa lang sila sa Lazada. More on ano sila sa Facebook. Tsaka na kapag ano dito, nakakapangingaan nyo. Ang laki ng diferensya niya sa ano, mall price tsaka sa ibang mga seller. Ngayon, titignan na lang natin kung okay yung ano nila. Pero ang dami nilang reviews eh, puro positive reviews. Tapos yun nga, kagandahan pa nun, pwede mo siyang pick upin. Ikaw mismo pipick up sa kanilang branches. Diba napakagandang ano yun, deal. Wala pang bayad yun. Doon mo ba bayaran? Di para ka rin nag-mall. Kaso, mas mura siya. Laki ng difference ng pricing nila. Lalo na sa mall. Tapos napaka ano, accommodating yung seller. Kachat kasi ng misis ko yung seller ngayon. Nag-chat na siya na nandun na raw sa branch na yon dito sa may bandang Planas Street, Quezon City, yung item, yung GoPro Hero 7. Kaya pupunta natin siya, personal natin kukunin yung item, doon na rin natin siya babayaran. Kaysa naman sa iba na wala silang pick up point, puro deliver lang, kaya hindi ka talaga makakasiguro kung okay yung item na ibibigay sa'yo. Kasi marami talagang loko-loko sa online, Lazada, Shopee, lahat, merong maluloko. Yun nga nakakadala kasi nga nangyari sa akin yung unang order ko, may kamahalan na nga, halos konti lang yung ano, diferensya sa mall price, dahil sa tinamad si Kambyo Moto, yun, umorder ako online, tapos yun nangyari naman, nalo ako, kaya lesson learned sa akin, kaya di na ako papayag na ano lang, so deliver lang. Nag-search kami sa mga ano, Facebook page, tapos nakita namin yung ano na to, seller na to. Marami na siyang naging customer, maraming reviews, may nagbablog pa sa kanila, blinag na okay nga sila, legit, brand new yung mga items nila, mga gadgets, more on ano talaga sila, camera, then mga lens, ganon, traffic pa, nako, namatayan pa, sira na yata yung ano ko, neutral sensor. Hindi ko na siya mapaandar ng naka gear pero naka press yung clutch. Hindi na siya maandar. Dito yan sa sensor eh. Ito yung sensor na to. Naglulus. Minsan gumagana, minsan hindi. Ngayon yata, total hindi na yata gumagana. Actually kanina lang kami nag-deal nung seller. Kaya ang bilis. Pinatawag agad nila yung rider nila. Pinapick up yung unit dun sa, hindi ko alam kung main office ba nila. Tapos dinala dyan sa branch nila. Kasi dyan ko nga pipick upin. Sa mall talaga dapat ako bibili ng action cam. Ang problema, lahat ng store dun na merong GoPro, wala silang available. So, wala rin. Useless din kahit pumunta ako ng mall. Wala rin makukuha kasi out of stock sila. Ewan ko kung bakit ano, parang mas mabenta ngayon yung Hero 7 kaysa yung Hero 8. Pinagpilian ko rin yun eh, Hero 8 tsaka Hero 7. Sa Hero 8, may ano siya, downside na hindi ko gusto. Like yung ano, lens, non-removable. Kasi ano tayo eh, action cam talaga dapat ang kailangan natin eh. Para sa akin, hindi siya solid na action cam yun eh. Kasi may tendency kasi na mahulugan tayo ng camera. Then, di natin alam, mabasag yung lens,
Sa GoPro Hero 7, replaceable yung lens. Ang problema sa Hero 8, hindi siya replaceable. Once na nag-crack yung lens mo, RIP na. Kung nagpupursige kang ipaayos, nako, dadaan ka pa ng napakahabang proseso kasi ipapadala mo siya, according na rin sa mga GoPro, ipapadala mo siya sa ano nila, sa store talaga na, sa main ng GoPro. So yun, hindi siya user-friendly kung ano, kung ganun yung, para sa akin ha, kasi marami din kumukuha nun eh. So patawid na tayo ng EDSA, malapit na lang siya dito eh. Ang isa pa na inaewan ko sa GoPro Hero 8 kasi kaunti pa yung kanyang accessories. Unlike sa Hero 7, ilang taon na yung mga nauna, 5 and 6, which is same lang din yung accessories niya para sa 7. May mga accessories kasi hindi pwede sa 8, kaya ng case, ganon. Okay sana yung 8 kung ginawang replaceable sana yung lens. Yun lang yung ano, problema ko dun, ay naano ko dun. Downside para sa akin ng Hero 8. Non-removable lens. Okay na sana eh. Ewan ko dito kay GoPro kung bakit niya ginawa yung ganun. Para sa akin mas okay si Hero 7 o kaya si Osmo Action Cam. Isang ano pa dahilan, syempre mas mataas ang presyo ni Hero 8 kaysa sa Hero 7. Pero napapansin ko ngayon mas mabenta si Hero 7 kaysa ano eh. Ewan ko lang, baka wala lang talaga silang ano, stock. Kasi marami yung napagtatanong, walang ano eh, stock ng Hero 7 eh. Planas 3 Street yung ano, location ng branch. Planas 3. Ano ba 'yon? Tingko, ito na 'yon. Ayun oh, Planas 3. Saan kaya siya? Super Miller. San dito yung ano ko ya? Super Miller. Ha? Super Miller. Super Miller? Ha. Yung hog banda ko dito. Salamat po. San po dito yung Super Miller? Super Miller. Dito po nakalagay eh, sa Planas 3. Third Planas. Opo, Third Planas. Opo, Miller. Ha? Bago, ma. Basa yung ko, ma. Tignan ko po. Salamat kaya. Ito, Super Miller. Nandito pala sa Yokohama. Kita ko na. Ayun, oh. Super Miller. Yung guys, nakuha na natin yung camera. Ito, tiwala pa ako dito kasi legit. Ayan, may warranty pa siya. Ito yung pinaka-warranty card niya. Hanggang 2021, 1 year. And then yung item natin. Ito talagang ano, brand new. Matatawag yan o. Sealed pa siya yung box. Sealed na sealed talaga. Then walang damage yung box. Yung item, good. Ayan, yung isa pa yung film ng ano niya. Film ng kanyang screen. Pintak. Kasi hindi pa talaga siya na bubuksan. So tingin ko doon ko na lang sa bahay buksan. Hindi ko na siya bubuksan dito kasi sealed naman siya. I-unbox ko na lang siya. Yun. Okay na okay. Pretago natin itong ano, itong warranty natin. Nung makita ko lang na brand new talaga yung kahon. Walang damage yung seal. Para sa akin, ano, kampante ako doon. Kaysa naman yung makikita ko yung kahon na may damage kagaya ng naunang in-order ko. Halata nga namang ano, halata namang ginamit na or pinalitan na yung unit. So dito mas ano ako, kampante ako dito. So yun guys, ayun pala, Super Miller. Actually ano siya, auto shop siya. Mga tindahan, mga gulong ng sasakyan, paggawaan ng sasakyan, ano siya eh, Yokohama. So yun guys, bale ang pangalan ng seller sa
Lazada or sa Facebook ay Santa Fe Delivery. Ayan. Bale, pick up point lang nila yan sa may Yokohama, Planas, third Planas, Quezon City. Pagdating ko sa bahay, unbox na lang natin, then titignan natin. At least ito, ano lang, malapit lang kung sakaling may problema sa unit. Dito ko lang din siya dadalhin. Wala kasi talaga akong makuha sa, ano, sa mall. Talaga akong nagpupunta sa mall, pero yung may mga Facebook page sa mall na seller o tindahan ng mga gadgets, wala sila. And then ito talaga, sobra talaga yung ano, baba ng presyo. Parang second hand lang yung presyo nito, promise. Sa lahat ng seller sa market, ito na yung pinakamurang ano, brand new. As in brand new talaga. So ang price nito mga sir is 15,990 lang dun sa seller na yon. Di ba? Napakababa. Samantalang sa mall is 19,990, mga ganun. Or depende pa. Depende pa sa store na mapupuntahan mo. Then sa ibang seller naman online, 17,500, mga ganun. Nung unang pagkakita namin doon, nagduda rin kami. Kasi siya nga yung pinakamura. Unang post nila is 16,990. And then ito lang, mga nakaraang araw, bumaba ulit. Naging 15,990. So yun guys, tignan na lang natin sa unboxing video natin kung panalo ba si Kambyo Moto o nagoyo na naman. Let's see. Abangan nyo na lang guys yung unboxing video natin kasi hindi natin nga binuksan doon sa pinikapan natin mismo ng item. Pick up point ng Santa Delivery PH, tama ba? Kikita nyo na lang sa screen kung tama ba ang pinagsasabi kong ano, pangalan ng seller. Yun na nga guys, dito na natin tatapusin tong vlog na to pag pick up ng aking action camera. Sana walang problema. So muling paalala ni Kambyo Moto, wag magpapaloko. Dahil ako'y naloko. Yan. Mag-ingat sa mga online seller. Check nyo muna yung item ninyo kung nakasealed bago nyo bayaran. Yun lang masabi ko. And ride safe sa lahat. As always. And see you on my next vlog. Siya pala guys, dahil Valentine's Day pala ngayon. Oo, Valentine's Day. So happy Valentine's sa lahat ng mga kakambyo natin dyan. So may pupuntan pala ako. Walaan nyo guys. Mali na sa isip nyo. Parang nabasa ko na sa isip nyo. Kaya ano, titignan ko kung meron pa dito yung ano, nagtitinda ng mga bulaklak.